Now guys, ito ang ating dog food for today. Salang ang kaldero. Magluluto tayo. Lagyan ng mantika. Magluluto tayo ng ginisang Baguio beans na may giniling. Pinahiwa-hiwa ko ng maliliit yung Baguio beans. So yan, haluin ng haluin at pakukuluan natin yan. Ilalagay na natin ang pinagpakuluan ng giniling para malinamnam. Asin lang ang panlasa namin dyan. Wala kaming ibang nilalagay. Takpan natin. Ayan, kumulo na. Malambot na. Kailangan malabsang-malabsa yung gulay para mabilis makain ng aso. Lalo na nung Distemper Survivor ko. Lagyan na natin ng giniling. 1/4 na giniling para sa ating Baguio beans na 1/4 din. So, ayan, luto na. Ito ang aming dog food. Special dog food. I-mix na natin siya. So, tara, let's. Ganyan lang kami magpakain. Kailangan laging healthy dahil sa aming asong inaalagaan na Distemper Survivor. So, ayan na ang aming mama dog, si Winwin. Ayan yung Distemper Survivor namin, yung may problema yung paa. Ayan naman yung aming papa dog. Yung black and white, yan yung papa dog. Ito naman yung parang plain beige na may gray yung tenga. Yan yung mama dog namin. Ito yung Distemper Survivor namin, yung maliit na may problema yung paa. So, kailangan pakainin ko sila lagi ng healthy para hindi maging sakitin. At kahit wala ako dyan, meron tayong tagapangalaga dyan pansamantala. Pasensya na pala sa aking videographer. Thanks for watching, guys. Bye!